Hello, kumusta po kayo lahat? Ito po yung old body na si Nurse Kaloy. Meron po ako isang sensitibo, informative video, isang kaalaman para sa ating mga kababayan, para rin sa kanilang mahal sa buhay. By the way, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Nurse Kaloy at uh, ako po ay nurse sa US. Yan po ang last six years ng aking career ay inispend ko sa hospice. Mamaya ipapaliwanag ko po ko ano yung hospice. At bago ang lahat, gusto ko ipakita sa inyo isang medical form. Ito yung tinatawag nilang pulse. Ito po, kulay pink po sa California. Iba't ibang states sa Amerika ay may iba't ibang kulay, may green, may puti. Yan po yung pulse. Mahalaga po yan na malaman nyo para sa inyong mga mahal sa buhay. Meron din po akong papakita sa si inyo na napakahalaga. Yan pong ibig sabihin ng POLS. Physician Orders for Life-Sustaining Treatment. Pinipirman po ng doktor ho yan. At pinapaliwanag sa mga kapamilya o pamilya ng taong may terminal illness or chronic illness. Para sa kanilang sariling uh, decision, para sa kanilang pag-aalaga sa kanilang sarili bago mawakasan ang kanilang buhay. Ngayon po, meron po akong isang maikling kwento. Noong nakarang araw, nakatanggap po ako ng isang chat or uh, sa aking messenger at isang apo ng isang pasyente dito sa aming village na nangangailangan po ng tulong. Mababasa nyo po. Kasi raw po barado ang NG tube ng kanyang lola. Kaya po aking pinuntahan. Pagdating ko po sa bahay, inassess ko yung pasyente, inassess ko yung kanya NG tube, ginawang paraan. Hindi po talagang, hindi patent o kundi matindi yung pagkabara. Kaya hiningi ko yung uh, pahintulot ng pamilya kung Pwede ko na lang palitan kasi nandito yung isang tube yung tinanggal ko pinalitan ko ng bago. Okay? So it went okay. Nakapagbigay sila ng gamot, napakain uli yung pasyente. While doing that, habang ginagawa ko 'yon, tinanong ko yung kamag-anak kung ano naging history ni nanay, yung kanilang nanay. At sinabi nga po na meron daw siyang Alzheimer's disease. So, as I we go tinanong ko, na-stroke ko ba siya? Sinabi ng isang anak na meron nga siyang history of stroke. Kaya ang sinabi ko, sa kaso ng kanilang mother, yun po hindi tinatawag na Alzheimer's, kundi yun po ay vascular dementia dahil naapekto nga po yung kanyang brain dahil sa stroke. Sa sitwasyon ng pasyente, we, as a hospice nurse, America, we consider yung pasyente ay end stage vascular dementia. Bakit po end stage? Kasi po yung pasyente po ay legally blind, hindi na nakapagsalita, hindi na naka, uh, nakakagalaw by her own, kundi total bedbound na po siya. Total care kumbaga. So habang ginaga ina-assess ko yung pasyente, tinuturo ko na rin Binibigyan ko yung pamilya, lalong-lalong lalo na po, mga health teachings, safety measures, kung paano ma-prevent yung fall, yung skin ulcers, at saka yung aspiration pneumonia. Lahat po yon. I don't want to go into details on that, pero ang tanong sa akin, kasi few days after, bumalik ako dahil bumabag, bumabaro yung kanyang blood sugar, I mean yung oxygen saturation, yung kanyang blood pressure. Bumalik ako sa bahay meron na kay standby na oxygen doon uh, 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 bago ko kinabit sa pasyente nasal cannula pinakinggan ko muna yung lungs okay naman yung lungs pinakinggan ko yung kanyang mga puso okay po and then nakita ko ang pasyente is well or very comfortable ang paghinga niya is okay yung kanyang skin turgor ginanong ko okay naman hindi sa dehydrated at yung kanyang skin is warm to touch. So, ibig sabihin, wala po siyang abnormali na nakita ko sa symptoms. Bilang experienced nurse po for 30 plus years. So, doon ko na sila tinanong, ano ba ang goal natin? Ang goal, sabi ko, is for nanay to be comfortable. Kasi sinabi nung isang anak, yung doktor daw ay nagsabi sa kanila after being discharged sa isang hospital, yung naneho kasi nila ay na-hospital, ICU, and binigyan po siya ng rifampicin, which alam na po natin, ang rifampicin plus yung PZA, other isoniazid, iso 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 is for pulmonary tuberculosis. And it takes 6 months po ang treatment niya. So, meaning to say, dinischarge na yung pasyente from ICU, moving na sa bahay, 2 weeks time, sinabi ng doktor na ipapa-X-ray daw ulit. At ipapa-blood work or blood test kukuhanan ho ng dugo. So, ang sabi ko, tinanong ako kung opinyon opinion ko. So, ang direct to the point, sabi ko, in reality, ang inyong mother is total care, bed bound, end stage vascular dementia. So, bakit yung doktor magre ng ganon, blood works, blood test, chest x-ray, eh yung pasyente is total bed bound. So, paano makukuha na niyan ng dugo ang map chest x-ray? Buti kung katulad sa Amerika na mayroong portable na pupunta, dito wala. So, mangyayari, ibibiyahe yung pasyente via ambulance sa hospital. And what will you be expecting sa mga lab results? Kasi sabi ng doktor, pag ready na yung resulta ng blood work sa chest x-ray, dadalawin daw yung pasyente sa bahay. Which to me is unnecessary kasi if you look at the patient and yung goal mo, what is your goal for treating that? Yun ang tinatawag ko dun sa pulse na sinasabi, which I will explain. Kasi po, dapat yung maglinilay-linay ang kamag-anak. So sinabi ko, ano bang goal natin? Gusto nyo po bang dadalhin sa hospital, ma x ray ma-laboratory, ma-blood test? Kawawa ang pasyente, mahirapan magkakaroon siya ng mga discomfort sa pagbibiyahe-biyahe. And ang expectation ng doktor dyan ba ay gagaling pa ang pasyente sa laboratory test? For sure. 99 po na abnormal yung kanyang mga blood test. At yung chest x-ray na patient is still undergoing rifampicin para sa TB at saka pneumonia. Meron pa yung pasyente. So, anong mangyayari? Anong ibibigay ng doktor? Pinaliwanag ko po yan sa kamag-anakan at na unawaan nila na pag-isip-isip nila na hindi na necessary just to keep na lang yung patient comfortable kasi nga naman bibiyahe-biyahe and plus ang pera. Imagine, sasabihin ko, i-continue ko yung kwento by giving you another example. Okay, let's let, uh, iwanan muna natin si nanay. Napag-usapan namin yung gastos, yung comfort ng pasyente, anong magiging Uh, management ng doktor. Pag in-x-ray in mo yan, chest x-ray mo, at kinuha na mo ng dugo. Like, sabi ko nga, under antibiotic yung pasyente, rifampicin, which we know, six months po yan, ba't mo papapa-x-ray? Ba't mo kukuha na ng dugo? Okay po. In relation to this, isa rin taga-village namin dito, ang nagsabi sa akin, noong time na yon hindi, ko hindi ko pa sila kilala, yung kanyang partner, okay, ay iisa na lang ang kidney. American po yung lalaki. Iisa lang yung kidney and he refused na mag-dialysis kasi namamagana po siya. So ayaw na niyang mag-dialysis, ayaw niyang mapunta sa hospital. He wants to be at home and rest in peace na lang kung darating man yung panahon na yun. Pero yung babae ho, nag-decide on her own without consulting yung pasyente or disrespecting yung gusto or wish ng pasyente. So nag-contact siya ng doktor, nag-home visit yung doktor, ginawan siya, RIV, nilagyan ko ano-ano, blood test, ganun-ganun. Alam niyo po ba, ang charge ng doktor per day is 10,000 pesos. Ano nangyari? Kalaunan, namatay din lang yung pasyente. So, it's a waste of time, money, at yung wish ng pasyente ay hindi nasunod. Yun po, ang sinasabi ko, gusto kong balikan yung pulse, yung pinakita ko kanina. Yung pulse po ay ordered by a doctor. Sa Amerika, bago inaadmit ang pasyente sa hospital, tinatanong na po yan kung ano ang wish ng pasyente kung ano ang gusto ng pasyente para sa kanilang sariling pangangalaga. Meron po diyan mapansin nyo, comfort care, full treatment, at saka selective additional treatment. Ang ibig po sabihin niyan, pang comfort care, okay, mapunta tayo sa full treatment. Siyempre, pag full treatment, lahat yan gagawin para sa pasyente. Ano po? Pero ang usapan natin dito is yung chronic illness or terminal illness. So, meron din dyan sa pulse na yan ay yung tinatawag na comfort care. Ang comfort care ho, magde po ang pasyente kung gusto pa ba niyang ma in case wala na nadatnan ng pamilya na hindi na siya humihinga. humihinga ang gusto ng pasyente ay iwanan na lang just leave it leave, leave it like that ayaw na niya yung ma CPR pa siya wish po ng pasyente at yun ay pinipirmahan dito sa pulse na to nandiyan po yan ngayon meron din po tinatawag na okay pag sinabi ng pasyente na no CPR do not resuscitate irespeto po natin yun alam ko mahirap pong desisyonan yan. Pero kung ang pasyente nakakapagsalita, may, may kwampa, at pumirma siya ng polls, then we have to respect that. Okay po? Meron din po, dun sa polls na yon meron din po yung selected, selected treatment modalities. Yun po yung pag chronically ill na siya, ang doktor, based sa polls na yon based po dito, ay pwede siyang lagyan ng IV, kung tube, kung ano man yung gamot na makapagbigay ng comfort sa pasyente. Pero wala na po yung intubation. Yung nilalagyan ng tubo rito sa bunganga hangga para makahinga ang pasyente. That's aggressive treatment na po yun. That falls dun sa full treatment po yon. Dito sa ating example na binigay ko, Tandaan nyo, ang pasyente is chronically ill, end-stage vascular dementia, bedbound, hindi na nakapagsalita, total care na po yan. Yun po ang pinaliwanag ko sa pamilya na bigyan na lang natin ng comfort. Si nanay, wag na siyang magkaroon ng skin breakdown, wag ka na siyang magkaroon ng aspiration pneumonia, supportive care na lang po. Ibigay na lang natin, nilagnat siya, gamitan nila ng Tylenol o anumang antipyretic. Ngayon, dun sa isang pasyente na sabi ko, if he wish na ayaw na niya mag-dialysis, gusto na niyang sa bahay lang, ayaw na niyang mapunta sa hospital, then we have to respect that. Nasa post po yun. Do not resuscitate, do not send to hospital. Pinipirmahan po ng pasyente yan. Kung hindi makakapagpirma ang pasyente, then yung designated care or decision maker ng pasyente ay yun po ang magde-decide. Siya ang mag-fill up ng polls. Yung kulay pink na pinakita ko po. Napaka-importante po yan para sa ating mga mahal sa buhay, para na rin sa mga kamag-anakan. Lalong-lalo na ngayon, ang hirap ng buhay, mahal ang magpa-hospital dito. Then we have to think, kausapin nyo ang pasyente, kausapin nyo mga kamag-anakan nyo, and Tawagan nyo ang doktor, ipaliwanag sa inyo kung ano yung pulse. Physician order for life-sustaining treatment. Ang kailangan po rito ay respect, dignity para sa isang pasyente sa kanyang buhay at pangangalaga hanggang sa katapusan ng kanilang buhay. And let's just wish yung makamag-anakan natin na undergo, nag-undergo sa ganito ay They will go rest in peace with comfort. Wala pa yung facial grimacing, moaning na napapansin natin na patient is in pain. Kung may question po kayo at gusto niyo mga topic na ganito, please subscribe sa akin YouTube channel Nurse Kaloy, like and share and mag-comment po kayo kung may katanungan po kayo. Yun lang po, maraming salamat.